everyone, mga kamay, mga sisi, welcome to our channel. So for today, hello everyone, thank you for being here and for always supporting my channel, my randomness channel, kasi kung iba-iba na lang ang pinopost ko. So for today, it's around 8 exactly in the morning, a little bit late to open my shop. Super late na nga. So, yun. Akala ko dati mag-open ako mga around 6, 7:30. Pero hindi kaya kasi natutulog ako around 12. Tapos gising ko ng alas 5 kasi nag-exercise pa ako. And yun, kinakapos ako sa oras. So, habang pagising ko ng alas 5, habang ako ay nagkakape, ako ay nagre-rest back sa inyo. And after that, mga 15 minutes, ako ay mag-exercise. And then after that, ako ay mag-breakfast habang nagre-rest back ulit sa inyo. So, napaka-multitasking. Binabudget ko yung oras ko para halos lahat ay magbigyan naman ng time. So, pinapapawisin ako, super init. And, ayun, nagbabaon ako sa tindahan. Minsan, hinahakdan ako ni mama ng pagkain. And, yun. So far, more than 2 weeks na kami sa shop. And, thanks God, okay naman. Araw-araw may kita. And, nakakatuwa naman. So, sana magtuloy-tuloy at tumagal. In Jesus' name, Amen! So, for those na gustong mag-try na mag-start ng little business, don't be afraid. Do your best and take the risk. And trust the process and trust God's plans. Because I know, we all know naman na si God ay lagi nandyan para i-guide tayo. So, ayun, ito yung outfit ko. Ako ay naka-vlogs kasi ang init, cotton siya. And yan, paalis na kami ng kapatid ko papunta sa shop. And yun, kapag ang kapatid ko nag-start na sa kanyang part-time, ako na lang mag-isa sa shop. Nainis ako, malapit ng tag-ulan. Na-stress ko dun sa trapal na up and down. Kasi hindi siya ganun kadali up and down. But so far, okay naman. So, good luck sa inyong lahat mga kamayer and ingat kayo lahat palagi. So, always remember, live the life to the fullest, love yourself, be yourself, and be happy always. So, shout out to each one of you who watching this vlog. And, yeah, see you on my next vlog, everyone. And, bye-bye!